Sabot mo niya, gusto mana. Ipili. Apaan? Tolo na ako po. Gabi ko. Kaya wag ikapalupa. Isipan. Madang mo dahil. Apa? Kanina dong. Ako naman dong. Loli ko. Iya. Terbang mo, bigyan ko tayo tanggap niya. Walau aku, kami kono kemana mau gitu. Karena pesawat atau pun aduh. Hari kamu, kalau orang senang loh. Ajar lo mula. Wala jadi kau terbilang ba niya? Ajar lo mula kan gitu. Ajar lo semula. Iyo. Kalau kau sebelah berangkat dari rumah, kalau kau tak kalau ikan sini bisa. Anak, iyo. Tak usah gampang-gampang soal itu. Unawannya. Ada na jarang daw ito mula Iya, kita. ini. Noma. Tolong. Jarang daw mula kita ni. Apa? Anak sendiri may ako ngayon kung mula mga rato ito, mula daw mula ka. Una na mula daw may ilaw. Kasi mo, ito nga, pengit mo ding mga sumunod ay, bisa di ato nito. Ay, taraw sumunod nito. Alam nang diwak mo doon, aha. Ako ning bersukun-sukun niya, jangan kanika nasi sepuluh tahun ini ko. Ang sa hindi ko to, de. Ang sa hindi tayo. Oh, dende mo. Sayang mo, nagsipi. Oh, dende. Hindi. Wah, Kalau ide muda do bersirati budi lah. Kabawi. Aman sabihan do jalan sunod ay tunggu tahu. Ano persoalan? Ano sa Manila? Persoalan dia. Ako man sa apa jalan ka? Habis na sulit na. Ako lumad ka. Do huli ni habis naggugutak sulit. Jangan. Ano yung mga sawarong naman. Masih kami aja nak pinarikan ni sa perbuatan ini. Kami medyo ito na. Isi ba? Ito ba ito aja? Ayaw nito. Jangan kan mo mapisa. Ayaw. Imaguro mo roti. Mana kita dami ito. Ay kamay. Nang ko kaya